May mga taong marunong gumamit ng kanilang abilidad ng pagiging bobo na itatago ang kanilang sukdulang kabobohan sa pamamagitan ng pagbabalat kayo. Mga boss na ikukubli nitong bobo ang kanyang likas na katalinuhan na pagiging salat sa kaalaman sa pamamagitan ng pag -iingay. Mag-iingay ng parang asong ulol. Mm -hmm. Listo ka dyan. Sound band ko, ha? Ah. Tigilan mo pagkain ng munggo. Ay, tumitigil sa atang mga daliri mo. <laughs> Tahol! Alright. Lakasan mo pa. Kulang. Lakasan mo pa. Kulang sa kain niya. Hindi ganun. Mas malakas siya, eh. Sige. Lakasan mo pa. Alright. Ayan na. Naririnig niya? Pagiging salat sa kaalaman sa pamamagitan ng pag-iingay. Tira. Yun. Ginagamit niya ang kapagiging bobo bilang isang uring bitag. Hindi ako yun. Ako kasi nung bibitag eh. Ginagamit niyang uring bitag o lambat. O di naman kaya silo o patibong sa pamamagitan ng kanyang pambubuisit para makatawag ng pansin. Ngayon, Uh, mga bossing, wag na natin pahabain pa, ano? Ayoko kong magpaliwanag sa inyo na para bang mahaba, mahaba uh, nanlalait sa programa ko itong umaga, ano? Hindi po. Linawin ho na natin, ano? Di ko layuring sinaring inyong umaga bagkos nagbibigay ng piloso pong pilyong pag analisa sa lengwahe ng taong nagbabalat kayo bilang bobo na kung tutusin, true blue at certified B.O.B.O. naman talaga. Okay, pasintabi lang ho, dyan ho sa Senado, hindi ho natin binabalahura, hindi natin binabastos, hindi ho pwedeng lahatin, maraming matatalino dyan sa Senado, respetable, magagaling sa sinasabing larangan ng pagiging Senador. Uh, ang aking pag sa mga boss, ay pagsasabi lamang ho ng Definition ko Hubot-hubot na katotohanan. Hindi, hindi po refleksyon ng kung anong uri ng mga senador meron tayo dyan. Uulitin ko, marami hong magagaling, respetable. Kung pag-uusapan ho ang pagiging senador, dalubhasa ho sila. Sa ho. Kung ang institusyon ng senador ang pag-uusapan. Kaya, my respect and reverence dyan ho sa sinasabing institusyon na yan. Pero meron diyang nakalusot. Nakalusot ata ang pangalan ay si Antonio. Si Antonio nga pala ay si Antonio Trillanes na kilalang pangalang Sunny. Ngayon, kung tutusin, ito hong si Antonio, nothing to lose. Alahong mawawala sa kanya, patapos na ang kanyang termino sa Senado. Kaya kung ano ang ginagawa, eh, gusto niya huwata siguro mag-iwan ng anumang ala-ala at hindi ko sinasabing dead man na siya, dead ball na siya. It may ala-ala as in pag-alis niya na merong kakaibang senador sa Pilipinas, palaaway, maingay, nang bubuisit, nang iinis, name it. Siya ho si Sanay. Eh kung ako hong tatanungin ninyo, eh nakita ko hong galing nito, ay eh, inaubusan ako eh. Kung baga yung yagbols umakit sa kanyang lalamunan, yung kanyang mga bombolyas. Hindi ho makatingin sa akin nung kami na inaimbitan sa Senado na ewan ko na, nakita ko na. Ang gusto niya, quantity pagdating. Mas maraming bla bla bla, wala hong kalidad ang sinasabi. Sinubukan niya ho kami dalawa ni Tul Erwin dyan yung kanyang conspiracy theory, yung kanyang mga ginawa ho sa, dinidikit-dikit kami, yung ako daw, nabitag at magagaling daw sa radyo, sa TV, pagdating doon sa Senado, ay eh, kundi ka ba naman lang kabobohan mo. Eh binibigyan ko nga kayo ng sinasabi ko, sagrado yung sinasabing, uh, yung, yung, yung plenary plenary hall ng Senado. Sagrado yun at respeto. Eh ako, binalahura mo, kaya ito ako naman nagsasabi ng totoo. Eh ganito talaga ako pagdating dito. Eh bitbit -bit ko mga yak ko. Hindi ka pareho dun sa bobong ito. Ngayon, bakit ko sinasabi? Si President Digong sinabi lang katotohanan ng kabobohan itong si Antonio kamakailan sa media. Kaya itong si Trillanes, este si Antonio nga pala, aka si Senator Trillanes, Romes Bakagad. agad. Hinahamon ng Pangulo si President Duterte sa isang IQ test. Sa isang IQ test, tagisan ng talino. Believe it or not, Antonio. Sos <laughs> Mario Joseph. Mapatawa ka ba? Oh! Easy lang kayo mga OFW baka kumukulo ng dugo ninyo masirang inyong ewang gabi-ata dyan, umaga dito sa amin kay masira hindi ko sinisira umaga ninyo mga Pilipino bilang uh, yan sa ibang bansa tulad ng Estados Unidos, Canada, Europa at iba pang mga bansa na sawa na sa pakana nitong si Trillling, nakilala si Antonio. Si Trililing, ibig sabihin ang trilling nga pala, eh, salitang kalye, narinig ko lang nung uh, kami mga bata, ay eh, may trilling. Ibig sabihin, tringaling-aling-ling-ling, aling, -aling, -aling, -ling -tring -aling, -aling -ling dong Ibig sabihin, tringaling, may tagas, may sapak ang kokote. Hindi ho tayo nang iinsulto. Yung mga salitang lingwaheng ka kapilyuhan, eh, ka doon ho sa akin, ako ho'y nagsasabi ng eto ho dito sa akin, wala ho akong galit, bagkos nagsasabi lang ho, pagpapilosa po. Simula noon hanggang ngayon, okay, habang tumatagal, ako ho'y, na awa. Natutuwa, naiinis sa kasalatan nitong si Antonio. Ngayon, kung may titulo lang na nagsasabing the most hated politiko sa larangan ng politika sa Pinas, hawak na nitong si Antonio. Nakapulupot na sa kanyang baywang. Kung baga, belt. Sabi nga ni Tul Erwin sa kanyang programa sa Radio Pilipinas 738, mamayang tanghali huyan, piso para kay Antonio magpasuri. Ay, sagot ko ho dyan kay Tul Erwin. <clears> Tul, <throat> easy ka lang dyan, Tul well, Linisin na natin yung Senado. Palitan muna kasi si Antonio. Easy lang, <laughs> Tul Palitan muna kasi si Antonio at, mag, at mga nagbabalat kayong mga B-O-B-O -B -O, as in Bobo. Pinanganak kang Bobo, mamamatay kang Bobo. Sabi niya, hindi ako na hindi naman totoo pero kinakarir nitong si Antonio sa Senado. Etong mga listahan ng mga senador na dapat nating palitan kung pag-uusapan ay eh, pagdating ho ng Mayo. <laughs> election nasa level ng IQ ni Antonio kung pag-uusapan si Risa babaeng version ni Antonio sa Senado okay tanggalin mo na yan si Tiger bam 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 pati Santo Papa sa Roma ginamit pahalik-halik paluhod-luhod sus si, si Sabah abay happy birthday nga pala ma'am long happy life sa iyo birthday! all right kahapon the belated ho doon ho sa Pampokrame at si Kambing kunog ikaw talaga, ikaw talaga sound man. marami ka na, Nakaka nakakarami ka. Lakasan mo, si Kambing! Okay. Pakita mo ka ni Kambing! Iyan. Also known as Kiko. <laughs> Eto, pag nakapasok na si Tul, Senator Tul Erwin, susunod na si Senator Bienvenido. <laughs> Matutulog muna ako at mananaginip. <laughs>